guys, tara punta tayo sa sa Panda. Mamimili tayo ng makakain sa halagang 200 real. Ayan guys, 200 real lang ang budget natin. Ayan. Lalakad lang tayo guys kasi malapit-lapit lang naman eh. Lapit lang tayo sa Panda, kaya maglalakad na lang tayo. Talagang 200 real lang ang budget natin guys, kaya hindi ko alam kung saan naabutin ngayon ito kasi nagtataasan na rin ang bilihin dito at plus 15% VAT. Yan, ganun kamahal, kaya lalakad lang tayo guys. Ayan guys, nandito na tayo sa kalsada. Ayan, paano sa ginagawa yung mga kalsada rito guys. Ang bago ako umuwi, wala naman yan. Ayan, karamihan ginagawa. Panda guys, yung dulo nun, yung dulo doon ng Panda, kaya walking distance lang guys. Nagawa yung mga kalsada rito. Kalsada rito guys, yung ginagawa. Ayan, kabila yung ginagawa. Diba? Maganda na yung kalsada, lalo pang pinapaganda. Sana ganito sa Pilipinas, yung budget ng kalsada hindi nabubulsa, di mas masaya, mas aasenso pa yung Pilipinas. Lahat yan ginagawa guys, ang haba niya hanggang doon. Pati mga bahay dito halos bagong gawa. Guys, ito na yung Panda guys. Ayan, bali tayo dadaan sa baba. Ang ginagawa na yan guys, hotel yan. Ayan, sa hotel naman yan. Bali ito yung Panda guys, baba tayo dito. Ayan, ito yung pinaka ano niya, ground floor.
guys. Papasok na tayo. Papasok na tayo ng Hyper Panda. Papasok na tayo guys. Gawin na natin to guys kasi other door daw sa kabilang daanan daw, hindi dito. Mahaba to guys, ayun. Ganyan, puro ilalim ngayon kasi slide sa daan sa kabila. Bakit na tayo guys, puntang department store. Ayan, ito na yung pinaka first floor. Nasa first floor na tayo guys. First floor pa lang ito guys, ha. Wala pa yung second floor tsaka third floor. Yung second floor nandun sa block. Guys, utang department store yan. Wait lang tayo guys, ha. Yan bigas ay 40 ang bigas. Ang bigas guys. So dito tayo sa mantika. Ang mantika ay 11. Ayan guys, 11. Tapos dito tayo sa suka naman. Suka. Ayan. Yan. Suka. Ayan, sukang Pinoy. Sukang Pinoy. Magkano to? ثلاثة اثنين سبعة ثلاثة كيلو. Ayun po. Ano lang. Ano pala to? Ito na lang. Dapat chili ano. Paano chili? Tapos patayo. Maka toyo. Maka toyo dun eh. Mga lang sa ano. Yes. Ayan lahat ang nabili natin guys.
Pepsi, Colgate, deodorant, mantika, bigas, luya, suka, kamatis, sibuyas, at saka bawang. Ayan, dalawang manok. Tapos, dalawang balon-balunan at dalawang puso. Ayan. Dali lahat yan guys. Masya 200 na siguro yan. Opo lang 200. Ito na tayo sa counter guys. Guys, bali ang pinamili natin ay umabot ng 160 guys. Yan lang, bali 160 guys yan. Okay, i-compute natin sa Pilipinas yun, bali nasa 1,700 na guys. Yan lang. Ganun lang karami guys. Bali yan lang nabili natin guys. Ang isang linggo lang yan guys.